Wala nang karwas, ano? Ginawang, ano, talyer. Molera, oh. Tracking niya pala yun eh. Molera. Si Ruth! Si Mamay, tanggi-tanggi. Ayaw na mag-inom ni Mamay. Ano? Kailan daw magpapainom si Ruth? Di ba sabi kayo daw? Sabi ko dito? Saan? Ba't nila? Oh. Nakakahiya. Dali mo yung ano ni Luga. Pinasasama? Oo. Yung malunggay. Sabon, meron ka pa. Dami pa, no? Oh, dami nga raw. Pulis. Ilang... Alam mo, kahit pulis. Ito mo yung nagbabay ko. Grabe, no? Makapwesto. Nag-chat ako kay Bibi. Nasend niya kaya? Tingnan mo nga kung nasend ko. Wawa. Just cellphone ko. Anak, mag-aircon ka dyan. Headset siya. Bilis ng Fortuner, oh. Hindi ka pagbibigyan niya. Parehas kayo, parang bago. Pwede kaya tayo doon sa balay. Wala na, puno na pag ganito, no? Yung parking mo, may para makapag-grocery tayo sa SM. Sabagay, titingnan lang naman natin. Ano yung halaman na yan, Mami? Pine tree? Yung? Parang bagyo? Anong pine tree ba yan? Ayun, no, napuno na. Sa ano kasi yan, Mami, yung mayaman, Brent? Ganda ng mga bahay, no? Sa Pacquiao, meron kami dyan.
Ako yung gustong pagkain ng baby girl ko. Ayla, anong gusto mo na? Ano siya, mami? Naka-headset? Ano daw gusto mo? Ano daw gusto mo kainin? Ano daw gusto mo kainin? Oh? Kung gusto mo, mamaya mamili ka. Para ka nagsusukay. Ay, candy. Daming candy. Wala pa kayong alam na parang katulad ng movies? Mamaya, marami din. Parang katulad ng movies. Oo. Marami yan, alam. Katulad ng? Madami eh. Oh, dahil parking oh. Since malapit ka lang naman, No. naisip ko na puntahan ka na rin. Mangungumus na lang. Ito yung sa kabila. Sigurado ka ba? Hindi, SM din yan eh. Yung pakiramdam to. Ang layo na. Terminal. Tatsagain nila yun. Bakit? Walang bayan eh. Kaya ako nagpunta dito. Okay lang yan para walang PWD sa Valley Park.